Good morning po mga kawaray. Kumusta po kayo dyan? Kumusta kayo lahat? Nag-live din tayo sa wakas. Ang tagal na natin din nagla-live. Saan? Ayaw. Init. Bakit pero pa na kung nandun yung ano mo, so kung May ka na ng pansin? Sige na, punta na lang. Kaya na pansin. Naganito. Alam mo rin na may video ha. Shoutout sa unang buhay na mahal natin manonood dyan. May grabe shoutout sa iyo. Abi init ah. Masarap kami ng bibubuhay ko. Ayan. Pansip bihon. Siya na yan. Tinira ni Papa yan. ano yan, ano nga, join. Shout out, big love shout out po sa 3 viewers natin dyan. Mag love shout out sa inyo. Shout out sa 6 viewers. Patamsak po yung hindi pa nakatamsak. Please lang. Please thumbs up. Like. Natin, lipat natin dito. Yak, excuse mo na ako. Yak. Excuse mo na baba. Excuse po. Diyan, tabi. Excuse po. Excuse po. Excuse po, paa po. Paa mo. Ang sangit, at mo yan dyan sa taas. Shout out sa 9 viewers. Init. Init ban. Balik na. Yan, musli ka man. Ang tawa na naman sila sa dinosaur na yan. Wow!
meron pa. Ah. Uy! Shoutout sa Lapok 25 man yun, viewers. Mega love shoutout po. Bakit? Hmm? Ito. Pagpuno. Ay, dito pala. Oh, ganyang pormahan. Ano yan? Ano porma yan? Ha? Ano yung basic ka? Ano ba yan? Ha? Ano yung iniisip mo? Ha? Pero, parang lungkot mo na. Iniisip ko ang iniisip mo. Dahil wala na ang dinaw. Ano? Tingnan lang. Tingnan mo pa. Outside, huwag yan yung magibalik ko dito. Kinig. Ano ako magibalik. Ayan. Ano yun, hindi inano yung platform dito. Nako. Ang dasal. Lahat-lahat dapat man. Saka rin dyan.
Gaalmusal ka pala nga ta ah. Yung puwit mo oh, dahil tae. Ew, may tae ang puwit. Oh my God, oh. Uy. Maributora rin dyan sa Higsa. Idang daspan. Dito. Buka dito. Go. Tama ka dito doon di mama mo. Anak dito. Alis na. Ayaw. Ah. Lalabas ba naman? Shoutout sa 9 viewers at 4 thumbs up. Mega love shoutout po. Thank you very much sa pasyal nyo sa akong live. Kahit konti lang kayo dyan. Thank you. Yung ano na yun, yung kanto na yun, ipatong mo yun dito sa upuan. Ayaw mo? Ayaw na.
Shoutout sa 1 viewers. Oh, kala ko nasa labas ka, anak. Nandiyan ka pala sa lobby. Kaholap ko ka ni Papa. Kasi lalo na pala ikaw, Buboy. Ha? Buboy? Buboy? Shoutout sa 3 viewers. Mega love shoutout. Bagong ligo tayo, guys. Yeah. Kalahating oras na pala tayo. So, tingko muna to. Hindi pa naman nalaban eh. Ha? Bakit? Huwag uminom ka na Roy Dosmay. Nagkain ka lang. Nagkain ka lang. Kaya yung kagabi di ako kumain. Nagkailan mo na. Boss Mark dyan? Boss Mark dyan? Boss Mark dyan? Pagbukas ba yung tubig doon? Boss Mark dyan? Ay, ganun nagpatong-patong na naman po yung natin. Tawin, nagpatong-patong na naman yung tatlong tawin. Hindi pwede. Kunin mo. Sino pala?
Ano kulay? Wala rin na yung mambili natin na Orange. orange. Puppies. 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 Ha? Dito, namadlock ang pinto. Marlo! Kain ka na naman! Ay. Eh, kita ko si Oji. Tutuwa ka sa kanya. Ay, kaya pala pinata sa inyo. Hindi sa papapasain ko yung dalawa. Pero sila mo, tulungan sa Christian. Eh, yung very Christian, pinaabi kayo man. Kaya tinapin nyo lang, pagpuntaan mo. Nasa may kumain kagabi. Kita ko. Sabi ko, talaglang makakikera. Dalong po sa akin. Ano naman? Doon ka na! Ay! Pero di init maligo ka muna bago ka maglaba. Para yung sinuot mo ngayon, kalaban mo. Si Borbor. Akyatin na naman ni Borbor yung dugo ko sa ulo eh. Bago siya, ano. Dali na! Init na init ka. Ako nga, naligo nga ako kasi mainit eh. Presko na. Pugi na. Kaya tinanong mo ng puti. Talaga. Nak! Sangit daw tayo. Sumoy. Bakit yung suyod ko na naman ginagamit mo, Matlo? Dalawa yung suyod yan ah. Bilisan mo, Mar, at maliligo kami ni Mark dyan. Bilisan mo. Nakibaba mo na yung upuan na yan ah. Okay na nga yung upuan na yan. Ba't kasi yun ang ginagamit? Gagi, ayaw mo mag-charge. Ibang sarili yun. Ayaw mo ko. Ano mo pa? Paano? Nice na. Ang sarili.
Tatapon yan. Shansi yan? Bakit shansi yan? Sa'yo ah. Ano? Ano to? Ito. Ha? Ball. Ito. Cat. Dog. Elephant. Flag. Flag. Giraffe. Horse. Ice cream. Favorito mo. Paborito ko, sabi mo. Ice cream, paborito ko. Ice cream, paborito ko. Yan. E. Susi. Susi ni Papa. Dali. E. Dali nga. E. Leon. Hindi na dapat Ano to? sa palari. Miss. Panabong ni Papa mo. Oo. Orange. Parrot. Ha? Ano yan sunod? Ito. Fine. Fine. Wheel. Kawil daw, kawil. Wheel. Wheel. Rose. Rose. Sheep. Nako. Tiger. Now. Umbrella. Now. Tingin ka dito. Ikaw na. Ayaw mo na tingin, Ano ayaw to? mo tingin. Yan. Ayaw dyan lumapit. Ayaw. Ayaw. Ayaw niya. Ayaw yung magpaturo. Ano na, Jing? Umbrella. Vegetable. Vegetable. Watch. Christmas tree. Yak. Yak. Kalabaw. Zebra. Yan. Ano to? To. Yan. To. Ano to? To. To. Elephant. To. Flag. Ito. Giraffe. Giraffe. Horse. Ano yan? Utang ka na. Utot ah. Ikaw yun? Sheep. Barko. Ito. Tiger. Kaya mo siya. Dali na. Ikaw nga Dan. Ikaw mark dyan. Dali na. Papa, may pintura ka ba, pa? Pintura.
Bye-bye. Sabay. Ano to na? Lagyan. Ayaw mo magpaturo. Gusto mo, ikaw lang. Ayan. Ano to? Nire-renovate niya lang yung isa. Ano to? Nakausap din ang pera. Black. Hindi daw Ito. ano daw eh. Black. Sabi daw, Ito. sabi ko sa pera. Blue. Papaalam ko daw. Sabi ko, Brown. ano pala pag ako yung Purple. bawal ko. White. Sabi niya, hindi. Red. Tapos kung papaalam ko. Orange. Yellow. Hindi naman yung papaalam. Pink. Kasi sinabi ko naman sa inyo. Green. Akala ko, Green. hindi kahit ng trailer. Nag-overtake na sila din na nahuli na yung kanila yung Oh, ayan. Sige. Wala. Ano to? ngayon, nakayag daw maging kapalit. Ano yan? What's that? What's that? Ano? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Black daw, sabi ni Mark yan. Apa? Hintay ng mga ako sa anak ko ano. Soko niya, nandiyan ka naman eh. Ayun oh. Nandiyan na. Nako, Choco. Choco. Uy, yan na ito. Drink. Dali na. Hingin ko to kay Jingjing. Sige. Dali na. Dali na. Inom na. Tayo lang, tayo lang. Uy. Dali na. Ano lang to pero 100 plus na sa Shoutout sa 3 viewers. apat na patong na pinugot ko naman. Uy, ano yan? Huwag yan. Huwag yan, huwag yan. Ano? Ay, Kuya Marmar yan. Nagalit si Kuya Marmar. Yung kinalaman yan. Nagalit. Ito, okay. Kaya yung people nakaraan na yun, sila ko. Tatlong ano lang, pasok mo, mahal ko. Ando nga yung... Nakabot na. Abot ka? Uwi ka dun. Abot mo na yun. Abot mo dyan. Ayun pa yun, Dudoy. Asan? Nandiyan na sa loob. Alin? Yan, kanina. Oo, alam natin. Hindi ko alam. Sabi mo kay ate, ano? Antika. Anong egg? See the bird with my eyes. See the bird with my eyes. Hey, hey, hey.
trabaho kay bro. Alis yung ano yung mga mamamang club saka katasan. Yung dalapot kay Kim. Ano nga malaki dito. Kasi magkano lang yung sir? Saka is up lang naman ako. Ano na? Sorry. Kapalo niya dapat. Kapalo niya yung atin niya. Oo, anak. Ano, pag nagbabaho kayo, doon sinasapaw sa sinabi, kaya wala. Yung bahay. Ay, nilalagay sa rito, paano? Kasi yun lang na, paano? Labas. Ano na lang, sarap na lang. Wala nga, nagulat ako, may kanin sa rito. Yung nilagay ko baho ko ano, hindi pa ako nakain. Ano, nilagay ko sa rep, ayun, hindi pa panin. Nakarang baho pa yun. Sabi ka naman, tera pa yan. Nakarang ka daw. Ayun. Pero masarap sa akin pag galing siya. Ay, malabot lang. Ayun, isa. Punta, gusto mo na nga yung ano mo, dali. Ano na ka na uubos, anong oras na? Ano yan, Mar? Anong damit yan, Mar? Anong damit yan? Palitan mo yan. Nabibihis ka, nagliligo ka. Nakakali ka dito! What's your dinosaur? Tinago. Tinago yung dinosaur. Isa lang ang nasa labas. Basta mo yan, yung post nilata. Oh. Biglang pagkabukas ko na hindi galing sila pumasok. Hindi pa siya inauwi ng hobby. Ay! Tapos na naman kamatis. Tinanggal ko, bakit? Ano doon? Tinabi ko. Yung kawang dalawin ko. Atupagin mo yung ginagawa mo, Mar. Palitan mo yung damit na yan. Titong, titong, Ang commute ba yan? Maro. Hindi.